Hello once again mga ka-wireless budol. Bumili po tayo sa Lazada ng isang wireless na curling iron. So try na natin siya. Ayan. So kulay old rose ang pinili natin. And long press lang tayo sa power. And sinet natin siya to 200. Yan. And set naman natin siya ngayon to 12 seconds curling time. Okay, so yung button sa pinakataas, yun naman yung direction ng curl niya, to the left or to the right. So, let's try. So, playin muna natin. So, super nipis lang ng buko guys, kaya hindi na ako nag-sectioning. Rekta na siya, hinati ko lang ng dalawa, left and right. Kumuha lang tayo ng manipis na portion kasi mahirap i-curl. Na-notice ko na mahirap siya i-curl kapag makapal. So, nipisan lang natin. So, ayan na nga. Ready na actually siya dahil mabilis lang to uminit. Power on. Sinet nyo na yung heating, temperature niya. Mabilis na siya. Ayan. So, deadman nyo lang yung pimples ko dyan na nilagyan ko ng Quick Effects Pimple Eraser. So, ito na. Let's try. Wow! Super init. Super init. Oh my gosh. Real time. Real talk. Napaso ako, mama. So, ito na nga. First try. Isang manipis na strand. Iikot lang siya ng ganyan. Hanggang sa masettle niya na. Yung curls mo. Magka-count na siya into 12 seconds. Okay. So, magbibip naman siya on the 12th second. And there goes. Super cute ng pagka-curl niya. So, next, bibilisan na natin or fast forward na natin ang curling. Kumakanta-kanta pa ako ba? Okay, curl lang. At nagka-countdown din. Sinasabayan ko lang yung beat. Ayan, last sa isang side. And now, let's go to the other side. Or, lipat naman tayo sa other area of responsibility. Okay, so at this point, kala ko aabot tayo sa finals pero tumunog na lobat. Tutunog lang siya or magbibip lang siya and then madideds na siya. Red light, signal na lobat na siya. Nalungkot ako ng very light kasi hindi ako natapos. Okay. So, ayun na nga. Sinuklay na lang natin. Ito yung photo ko nung unang attempt ko, successful naman. So, the only difference siguro yung temperature. Kasi sa unang attempt ko, 180 lang ginamit kong temperature and then 10 seconds curling time. So, today kasi yung ginamit natin is 200 temperature and 12 seconds na curling time. So, mabilis maglobat pala pag mataas ang temperature at mahaba yung seconds ng curling time. So, for short, iklian lang natin and medyo babaan lang yung temperature. It works well pa rin naman kahit mababa yung temp and 10 seconds lang ang curling. So, there you go. Thank you so much mga kabudol. I hope you enjoyed this video. Pabudol na! Bye-bye! Maraming salamat for watching. Until our next budol!